araw po sa ating lahat. Sama po ng Aurora Brothers. Ako po si Sir Rafael Dulay, sa Vice President po ng Aurora Brothers. Iniimbitahan po namin ng mga may hilig sa mga 4x4, off-road. Pwede po magpunta dito. Sa ngayon po, libre. Susunod, may bayad na. Pwede po dito maglaro. Paano po nabuo itong organization? Bali po nabuo po ang Aurora Brothers ay way back 2008. Nagkwento ka lang po kay Sir Pandos, Marcel Pandos Valenzuela. Kwento ka lang, nagkita-kita may 4x4. Meron sa 4x4, sabi, pwede magbuo.
tinry namin. Doon po nagsimula. Nag-community service na, nag-invite na may gusto. Hanggang sa huling event po namin, yung Aurora, Rainforest Challenge, nag-host lang po kami. Pero karamihan po namin community service po talaga. Kung may kailangan, for emergency, rescue, pwede kami tumulong. Gano'n na po yung bali naging sistema ng Aurora Off-Roaders. Ilan na po ang member ninyo ngayon? Yung mga, sa active po, mga 35. Wala po kaming membership dahil open lang po kami. Basta mahilig na po sa 4x4, gusto tumulong, may kunting oras. Pwede lang po sumama sa amin. Aurora Off-Roaders. Sir, kung may magpapabook po, paano po kayo makakamara? Kontakin lang po natin si Noel Dulay. May cellphone number naman po kami bibigay mamaya para gusto po magpabook. Pwede naman po tayo. Gusto po mag-trade, makapag-experience sa 4x4. Pwede po. Pagka po ba may magagamit na turista, pinag-upahan po nyo, pinag-upahan? Pag ano po, hindi po kami nagpapaupa. Parang hirap-hiram lang, gano'n lang. Kahit magbigay na siya ng pandisin. Pwede na. Kasi walang naman. Pan lang naman yung sa amin. Hindi naman po siya para kumita. Sa amin po, ano lang. Kapag subok lang, 4x4, pa-experience ng 4x4. Sarap. Invite niyo sila, sir. Invite niyo sila, sir. I-invite po namin kayo dito sa Aurora. Hindi lang sa Maria, sa buong Aurora po. Pwede po kayo magpunta dito sa amin para mag-4x4. Okay po dito yung laruan dito sa Maria. Okay na po dito para kayo. Yan po. Thank you po. Thank you. Thank you po.